Par Blue Opa Ewing Dilute mga ka-idol. Ayan, oh, napakaganda. Tapos isang Blue Dilute split sa Opa yan. Yan po yung cock. Yung hen, ayun po yung Par Blue. Yan ay, presyo po niyan ay 15,000 po mga ka-idol. Sa mga gusto pong kumuha niyan, kontakin nyo na lang po si Yob Aviary if ever na gusto nyo pong tumawad or humingi ng mga konting tawad sa kanya para makuha nyo itong mga back to back Opa project dilute nya. Ito po yung mga Opa project dilute nya, isang Par Blue Ewing Opa dilute na hen at saka isang Blue dilute split Opa mga ka-idol. Ayan, oh, napakagandang dilute yan, oh, sa mga gusto po mag project nyan. Ayan po mga ka-idol, napakaganda. Sa mga gusto po mag ano yan, ayan po yung mga dilute ni Boss Yob Aviary. Tapos sa mga namasyal muna tayo sa aviary ni Boss Yob Aviary. Meron siyang pinapa-out na mga African lovebirds sa mga gusto pong kumuha ng mga African lovebirds. Ito pang bigatin, pang malakasan na mga ibon na ina-out niya. Almost nasa 5 pares po yung nandito para mapakita natin na nasa aviary po tayo niya. Ayan, yung mga aviary niya, dito yung mga ibon niya. Pasok lang tayo dito, pakita lang natin mga ka-idol, para makita nyo yung mga stocks na mga ibon ni Yob Aviary. Ayan, breeder po yan at legit na breeder po yan dito sa San Fernando, Pampanga. Ayan, papakita natin yung mga ibon niya dito mga ka-idol para makita nyo gusto talagang nagbi-breed po ng mga African lovebirds po si Yob Aviary. Ayan, papakita natin yung mga pa-out niyang mga ibon na pang malakasan mga ka-idol. Ayan, stay tuned lang kayo, papakita natin, kukuhanin lang natin yung mga ibon na pang malakasan na materyales na mga gusto ng mga gustong mag-alaga ng mga African lovebirds mga ka-idol. So mga ka-idol, papakita lang natin yung mga pang-out ni Yob Aviary. Indicate natin yung contact number at saka Facebook account niya para if ever na gusto nyo pong kumuha sa kanya, kontakin nyo na lang siya at kausapin nyo lang mga ka-idol para naman kung gusto nyo tumawad or kuhanin yung mga African lovebirds na pang-out ni Yob Aviary, kontakin nyo na lang at message nyo na lang siya sa kanyang messenger account mga ka-idol. Ito, i-update lang natin yung mga pang-out niya na pang malakasan sa mga mahilig sa mga dilute dyan, back to back dilute, project Opa dilute. Ito po, meron po siya dito na isang Par Blue Opa Ewing dilute mga ka-idol. Ayan, oh, napakaganda. Tapos isang Blue dilute split sa Opa yan. Yan po yung cock. Yung hen, ayun po yung Par Blue. Yan ay, presyo po niyan ay 15,000 po mga ka-idol. Sa mga gusto pong kumuha niyan, kontakin nyo na lang po si Yob Aviary if ever na gusto nyo pong tumawad or humingi ng mga konting tawad sa kanya para makuha nyo itong mga back to back Opa project dilute nya. Ito po yung mga Opa project dilute nya, isang Par Blue Ewing Opa dilute na hen at saka isang Blue dilute split Opa mga ka-idol. Ayan, oh, napakagandang dilute yan, oh, sa mga gusto po mag project nyan. Ayan po mga ka-idol, napakaganda. Sa mga gusto po mag ano yan, ayan po yung mga dilute ni Boss Yob Aviary. Tapos sa mga mahilig sa mga back to back Opa Pale, yan,
back to back violet Opa Pale. Ayan po ay babae at lalaki na po yan. For sale din po yan ni Boss Yob Aviary sa kanyang aviary. Yan, nasa 8 mga ka-idol. Yan, 8,000 po yan na back to back Opa Pale Palo po yan, na violet Opa Pale Palo. Project violet Opa Pale na po yan. Parehas po yan na visual na red eye mga ka-idol. Para sa mga gustong mag-project ng mga Opa Pale, ayan po yung mga Opa Pale violet po yan ha mga ka-idol. Project violet Opa Pale po kayo. Kaya sa mga gustong kumuha, ayan po yung pang out ni Boss Yob Aviary. Tapos ito naman sa mga gustong mag-project ng Crimino Opa at Lutino Opa. Ito back to back po yan ha mga ino. Ito po isang Crimino na lalaki. Tapos ito po yung pakita natin, ito po yung Yellow Bull Opa Matic. May chance po kayo maglabas ng mga Opa Lutino or Crimino Opa. Ngayon po ay nasa ano na po yan mga ka-idols, nasa 12,000 po pares. Negotiable pa siya. If ever na gusto nyo tumawad kay Sir Yob Aviary, kontakin nyo na lang po siya at or message nyo siya sa kanyang messenger account mga ka-idol. Ayan po yung Crimino and then Yellow Bull Opa. Sable na sable mga ka-idol, oh. Napakaganda. Tapos makikita nyo pa yung mata nung Crimino natin ay talagang pulang pula yung mata niya mga ka-idol. Yan ha, banded na po yan lahat. Yan mga ina-out ni Sir Yob Aviary. Kaya yan po yung mga ibon na ina-out ni Sir Yob Aviary. Yan, Crimino and then Yellow Bull Opa mga ka-idol. Yan, 12,000, negotiable pa sa kanya yan mga ka-idol. If ever na gusto nyong kuhanin or kontakin nyo na lang po si Sir Yob at kausapin nyo if ever na makakatawad kayo. Ayan po ay di naman po mahirap kausap Sir Yob para kumuha kayo ng negotiable na ibon sa kanya. Siguradong bibigyan kayo ng discount kahit papaano, kahit konting discount lang mga ka-idol. Ayan pa po ha. Tapos eto pa mga ka-idol, sa mga gusto mag-project ng Opa, back to back Opa Personata, nasa F2 na yata to mga ka-idol. Bata pa to, nasa almost going 6 months po. Yan, no? Far Blue Opa Personata and then Green Opa Personata mga ka-idol. Yan, 5,000 po yan, babae at lalaki po yan. Yan, no? Bali yan po ay isang Far Blue Opa Personata and then isang Green Opa Personata mga ka-idol. Yan, 5,000 sa mga may hilig po mag-project ng mga back-to-back Personata at Matic na visual Opa na po ang ilalabas niya sa mga magiging anak niya mga ka-idol. Bali 5,000 po yan. Sa mga gusto pong kumuha, kontakin natin si Boss Yob Aviary para if ever na gusto nyo humingi ng discount, kontakin nyo lang po at kausapin nyo lang po siya mga ka-idol. Tapos sa mga may hilig sa mga project back to back Opa Dan, medyo mabigat to mga ka-idol ha, kasi back to back Opa Dan po siya mga ka-idol. Hindi kamukha nung na-out natin isang Opa lang at isang normal na Fisher na possible split Dan. Ito po kasi ay back to back possible split Dan. Medyo mabigat ang presyo, nasa 16,000 po pares at saka matured na po sila mga ka-idol, oh. DNA hen and DNA cock po yan mga ka-idol. Bali project Opa Dan Palo po kayo. May mga naging kapatid po yan na mga may visual. Linyada po yan ni Yuno Aviary na galing sa mga breeder ni Yuno Aviary. Kaya yan po ay linyada ni Boss Yuno Aviary. Diba nakita nyo naman ay mga pinalabas niyang mga visual Dan Palo. Meron mga Opa Dan Palo at saka mga visual Dan Palo. Yun po ay mga kapatid po ng mga yan mga ka-idol. Yan, magkaiba po yan ng parents, kaya yung mga naging nauna sa kanila ay nakapagpalabas po sila ng mga visual Opa Dan Palo at Dan Palo mga ka-idol. Ayan po, yan ha, presyo po nyan ay 16,000. If ever na gusto nyo tumawad, kontakin nyo si Boss Yob Aviary. Medyo bigating kasi yan mga ka-idol. Halos matured na po sila with DNA hen and cock po sila mga ka-idol. Ayan, oh, napakaganda. Project Far Blue Opa Dan Palo. Wala na sex link na hen
or matik sa mga magiging anak nila, maglalabas sila ng mga Opa Dan Palo, may chance na maging cock or maging hen mga ka-idol. Ayan napakaganda yan solid back to back Par Blue Opa mga ka-idol. Ewing pa yung isa talagang solid yung pagka Par Blue Ewing Opa po niya mga ka-idol, na possible split dan. Bakit nga ba possible split dan na dinedeclare ng mga breeder? Kasi po kahit na back to back split dan po yung parents niyan, ay pag nakapagpalabas po sila ng mga visual na kapatid na Dan Palo, matik po ay de-declare po yan na possible split dan. If ever na walang mga kapatid na visual dan yan mga ka-idol, ano lang po sila, bali possible dan lang po sila. Pero ito may mga kapatid na mga visual Dan Palo, kaya declare po nila ay possible split Dan Palo. Sure na maglalabas ng mga Opa Dan Palo mga ka-idol. Kaya yan po yung mga pang out ni Boss Yob Aviary. Para sa mga gusto pong kumontak at may message si Boss Aviary, Boss Yob Aviary, yan, i-indicate natin yung contact number niya mga ka-idol. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo yung notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel. Yan, maraming salamat mga ka-idol. Thank you.